morning everyone, and today is a new day. So, yun, papasyal ko muna si Mac. Tapos lang namin kumain ng taho. May nagtitinda ng taho. Hindi ko na vlog. Kasi narinig ko lang dito pa ako sa bed. So yun, pinabili ko na. Kain na rin namin. So, today I'm going to share with you guys my makeup bag. Wait lang. So, this is my makeup bag at the moment. Ano to, binigay to ng pamangkin ni Mac sa akin. Yung mga baby, yung Christmas party. Yan. So, what's inside is, first is this zip bag. Ayan. Meron akong brushes dito. Dito ko nilalagay yung mga brushes ko. Isang, na-deform na siya. Isang kabuki brush. Ito yung ginagamit ko. Flat kabuki. Ginagamit ko sa aking BB cream. And then, the round kabuki that I use for the blush. Pero, simula nang dumating ako dito, hindi pa akong blush. And then, my powder blush. Ayan, na medyo pa-flat siya. Ayan, ganun. And, I also have my makeup sponge na madumi pa. Ito yung hassle sa makeup sponge eh. At saka isang pangkilay, tsaka pangkilay pa pala. And, bakit nandito? Nandito tong aking, ito lang ang dala kong lipstick. Liquid lipstick from Everbilena in the shade Pink Pearl. So, yun yung nandito sa zip bag. Ang ingay nila. Kasi nandito lahat ng, halos lahat ng kapitbahay. Ganyan. And then, what's inside again is this Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. Ayan, Creamy Glow. And then, my lip balm na Careline Blueberry. Ayan, maingay na talaga. And, of course, I have the blush from Lancome. Just the small brush in the shade Rose Fresque. Ayan. And, ito yung aking shadow na pinangkikilay ko na rin. Diba? Sabi ko nga, guys. Ito yung pinangkikilay ko na shade. Yung brown. Which is good. Ngayon, wala pa akong nilalagay. And then, I have 2 BB creams in beige and in light. Bakit naka-light? May nakuha pala akong light. And, ito yung pinaglalagyan ko ng BB cream ko kapag nabuksan ko na kasi diba wala silang tube. Gusto ko sana may tube na sila eye wipe. Sana may tube na kayo. And yung pang-curl na aking lashes. And then the Revlon Ultimate All-in-One Mascara. Ayan. And then I have 2 nail polishes. Nakuha ko nung Pasko. So, that's all guys. Iniisip ko guys kasi hindi ako nakagawa ng what I got for Christmas na mga gifts, ganyan. Ano na lang siguro, tsaka with December favorite ko. So, pagbalik ko na lang, nakagawa pa ako ng December favorite? Hindi. Kasi as in, super busy na nung before kami pumunta dito. Nakapag-upload lang ako ng hanggang 28. Wala na akong, December 29 yun eh, so wala nang So, pagbalik ko na lang sa Ilocos, yung mga, yung mga December favorites, if-film ko, and then, what I got for Christmas, if-film ko din yun. Pero, iba na yung title, parang i-haul ko na lang kasi, parang hindi na appropriate January na what I got for Christmas pa, diba? Hindi maka-move on sa Pasko. So, yun guys, yun na lang yung gagawin ko. Palitan ko muna si Mac na mag-drive. Dito ako nag-practice na mag-drive noon. Si Papa nagturo sa akin. Kaya lang, ang high blood! Nakaka-high blood niya ang high blood niya magturo. Ayan, layo ng upuan, man. Ano? Manual, my friend! Going. Hindi ko makita side mirror dahil yung camera naman ang gosh. Oh, di pumasok. That's my driver, my man. Come on, man. Oh, diretso, friend. Wow. I love the view. Ang gulo ko mag-drive, Naka-trasera tayo, no? Yeah. I like the view. Talaga
cows! Kasi dalawa. Yeah. Hindi kami nakapag-hike, guys. Kasi mulan. Mulan! And And yung kasama natin, may ubo. So, hindi pwede. and the beach. The beach is Ah, there. beach. Not beach. Hi beach. Beach. It's a long Beach. beach, not beach. Hey guys, so andito na kami sa NOAA. This is the Narvacan. NOAA stands for NOAA. Narvacan Outdoor Adventure Hub. And this is the view. Yeah, that is a mountain. Ayan. Then yung bridge. And yung bridge. And the beach is over there. Yeah. Nakita ko na yung Noah's Ark. Noah's Ark. Oh, kasi ano, ay wait lang di, yung camera. Ayan kasi yung sinasabi nilang Noah's Ark na shape kasi na na mountain. Ayan. Akyat tayo. Saan ba tayo akyat? Dito na tayo. Ark. Anong ark? Ark. Hay, nako, arko. Punta mo namin sa taas. Buti na lang hindi malakas ang ulan. Kasi kanina pa sana kaming morning dito. Ang aga namin gumising. 5:40 lang Di ba kahapon sana mag-hike kami. Hindi kami nakapag-hike kasi tulog na tulog kami. Pagod kasi kami sa biyahe. Tapos ngayon, sabi ko, mag-hike ba tayo? Sabi ko, hindi na lang daw, punta na lang daw kami dito sa may beach. Kasi dati dito kami nagbe-breakfast dyan sa baba. Ayun, tapos paggising namin umuulan, sabi ko, inuubos siya si Mac. Kaya, hindi kami makapag breakfast. Ayan, so, wow, grabe, ang ganda. Woo, I love Narvacan. Yes. Let's take a picture and then we will go. After here, pupunta kami sa may Sinanglao. Sinanglao is an authentic Ilocano food na basta puro laman loob. Hindi naman puro laman loob. Actually dito hindi na laman loob eh. Yung papaitan yung laman loob. Halos karne. So yun, punta tayo mamaya doon guys. Picture muna kami. Sarap. Ito yung Mad, ng Rin, ito na yun Saan ka ba din nagpunta dito sa Ilocos? Second stop namin dito sa Sinanglawan dito sa Narvacan. Malapit lang to sa gasolinahan na sentro pag mapupunta kayo dito. Yung friend kasi namin si Rin, hinahanap niya to, mahilig kasi yun sa ganito, mga Sinanglaw, papaitan. Hindi daw niya mahanap kasi gusto niya siya yung mamimili ng part. So isang slice ng karne, ganun, or yung laman loob, ano ba tawag doon, libro, basta yung ganun. Tapos ang dagdag niya yung skin, tapos may sabaw, unlimited sibuyas and sabaw, yung ganun. Basta yun.
Ito yung mga namimiss ko dito sa Ilocos kasi sa Pangasinan iba yung luto nila eh. So, pag napunta kayo dito sa Narvacan, try nyo yung sinanglaw. Baba muna kami. Ganda kasi ng view, parang nasa ano. Wala, para kang ayan o, daming bato. Parang nasa Cannon Road. Wait lang ako mag-break. Makabubaba kasi pataas pa ganun, paslan. Grabe, ang ganda ng view guys. Buti na lang talaga umulan kaninang umaga kasi hindi mainit. Hi! Parang magtatagal naman kasi tayo. Okay, wait na. Huwag na natin patayin tong sasakyan. Nagpipicture lang tayo. Alam mo, minomotor lang namin to nung high school kami. Ang layo, no? Grabe, ang tapang talaga ng mga high school. Nung high school ako, guys, look at the view, be! Woohoo! Abra! Kadabra. Yes! Ano ba yan? Ang gulo mo naman, Makniko. Yeah, that's the view, guys. Look at that. Diba? And then, there you go! Yeah! Mag-picture na lang tayo then maybe go. Yung ibang bundok, ano na, nakakalbo na, oh. Ay, naku, nakakami sa high school life. Third year ako na, nag-cutting class kami dito. Pumunta lang kami dito sa lugar na to. Oh, kung makambusina naman si Kuya, wala lang bukas. We're here in Welcome Park, guys. Bakit ko nilalak? Ay, ano ba to? Yan, bababa na tayo. Oh my gosh, ang tagal ko na pumunta dito. Last na nagpunta ako dito, third year high school talaga ako eh. Yung nag-cutting class kami, tapos ano pa, inano kami nang nagtitinda ng ice crumble. pinagalitan kami na nagtitinda ng ice crumble. Nagbubusi na sila sa harap ng ano, sa loob ng tunnel. Pag nandyan. Kasi daw nangunguha daw yung tunnel. Sabi. Kasi kahit si Papa pag nakatrack kami dati. The tunnel is there! Yeah! Hey guys! So, andito na kami sa Paraiso ni Juan. Look at the scene over there. Yes. Yung nakikita nyo yun, that is the grotto ni Mama Mary daw. Yeah. Napunta na kami dyan dati, no, high school. Tapos muntik pang malunod yung isang kasama ko. Sabi naman pupunta na siya doon. Ayoko nga. Though low tide ngayon, hindi mo makikita yung view talaga ng yung nag-splash yung tubig sa ano, sa mga rock formation. Nanapin ko kung saan pa kami bumaba noon. May babaan dito eh. Dito ba? Pwede ba bumaba? Hindi ko alam saan pwedeng bumaba. Baka doon. Try natin. Nice. Nice dito. Buti may ganito na, may view deck na. Hindi, halika muna. Kami sa Paraiso ni Juan. Naming rock formation, though hindi siya white, kagaya nung sa Kapurpurawan. Sa may, ano, look at that view. Dun sa Kapurpurawan, sa Ilocos Norte. But yeah, it's still good. Tsaka buti ngayon may ano may view deck na yung parang nandun. Dati wala yan eh. Mano-mano ka talagang bababa dito. This is the second time that I'm coming here. Parang hindi ako taga rito. Sama tayo pwedeng pumunta. Punta tayo doon. Punta kami doon. Yeah. Kasi may tao pa.
Pipicture kami dito. Yeah. Punta kami sa mas mataas na place. Ang hirap na mga for the vlog, my friend. Ala. Ang hirap as in. Puro rock formation, ah. Wait lang, de. Rico, dapat nakapang, hike ang suot dito. Wait lang. Medyo matarik. Yeah. Wait a minute. Medyo mahirap. Can I stop the vlog first? Wait lang. Wait. Oh, wow, ang pit ko. Aray ko. Yeah. Go like that. Oh, the place is really good. Hindi tayo nag-hike pero mapapa-hike tayo dito sa may stone formation. Wow, I really like it here. Buti hindi high tide. Kasi kung high tide, nakabot to ng water. Hiningal ako. Look at the view, guys. Wow. Wow, the view is really good. Hindi, mahulog ka dyan. Hey! Ang hirap. Ang daming seaweeds. Yung brown na yan, nakikita nyo mga seaweeds yung mga yan. Guys, so kung mapapadaan kayo dito lang to sa Santa. Ilocos Sur. Not Ilocos Norte. Ilocos Sur pa lang. Bago pa kayo pumuntang vegan, dito muna kayo. Ganda rin, nakaka-relax. Kung mahilig kayo sa ganito, sa mga nature something, you can drop by here. Libra siya, walang bayad. Pero sana discipline din kasi medyo nagkakalat na po ang basura. So, if you do come here, please don't leave your trash or yung mga plastics man, ganyan. Kasi kawawa naman ang natin. Ang linis-linis to dati, pero nung dumating ang mga turista, super duper, medyo dumudumi na. So, discipline, guys. So, yeah, this is the place. Wow! Nandun sila kanina sa taas. Yeah. Yay! Andun na yung, andun na yung grotto. Ah! Love the place. Uy, magganto kaya tayo. Yeah. So, uwi na kami. Dito na yung last stop namin. And, saan pa ba tayo pupunta? Wala na. Ito na. Uwi na kami. Ay, magpapalengke kami. Bili kami ng bagnet. You wanna see the bagnet? Yeah. Pupunta tayong bagnet. Kahit tapos na ang bagnet festival. Ano? Ate, duwa mga tighap. Talo nga tighap, ate. Kain! Kain! Neymas? Ay, tup-tup raw. Tup-tup raw. Neymas? Hindi ako makaalis. Nagta-search tayo. Nagta-transfer tong phone. Na? Isa pa? Gusto pa daw ni Bebe Calz ng bitbusa. Masarap ata yung nakuha niya. Anong lasa ng nakuha mo, ate? Masarap? Ay, hindi parang toothpaste? Blue kasi yung nakuha niya, toothpaste or berry blue. Ayokong itry. Kasi ang baho. Nung nilagay ko nga lang lahat yun, yung candy sa kamay ko, ang baho talaga, as in. Ipatry ka nyo. Ano, wag na! Hindi na tayo makakapuntang SM. Kanino nga magpapabili? Sino pang pupuntang SM? Doon siya nilipang ko sa dyan. Sa mga nato yan? 150. I said back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop.
back at it again with the jump shot. We could lock it down, never unlock. I said back at it again with the jump shot.